Wala kumayan niya. Wala sa gali ay kamuray. Adiri. I take picture, eh? So, picture. Nanguro kas ko siya, no? Look at me. Ikaw? Hot! Stay up, sig. Kambi. Di. For this is just Careful. this. Wala, balik ra. Ari ta dragi. The handle is. Careful this. Hold this. Boss, LGU may gagawa na rin, boss? LGU may gagawa na siguro? Kami, nagtatrabaho ng drone. Pero ay, di ba, parang karingani ka, LGU or kapunungan na rin ba? May kwarta sa Barangay? pagduli man ano nag You can wash this in the water downstairs. Pero bukay na lang ito nga? oh Kasi tumuno na kuan ba may ini kanang upat pag-adlaw naman yung trabaho. Kuan mo kabuok na niya. Nasay na ni Lucy. Duwag sa tao dyan. Uy, masud. Lain kasi taas ang tao. Malayo na naskapot niya baro. This is crazy. Alright. Oh, sabong. Oh, pagka. Nanang foresight. Wow! Amazing! How big? Bas-bas, eh? Mura naman ni siya kuha na eh, kanang isa pa nga na. Lupot. Sapa? Sapa ba? Sapa. Ay, check agad na wala yun. Pwede ra bang gurda ato? Come on na, sige ta galigin. Dito. Naghanap mo kumpay yan eh. Pwede mo lukso dito na tibabaw yan. Oh, para dali ba? Para madali ta. Nauntay ka ng pizza. Lagi, palo sila ko. Chano! Ah, nalamti ba to? Na, mangingani ya ba? Sayang mo rin mga... Di na dapat unta kay kuan man. Magpulta mo yan. Ulta mo iya, papulta mo. Oo na, sayang. Kami ning kuan rami kay sayang kay nay dayapir. Oy, hindi pinulutan ka. Ang mga bata dyan sa ito na raw. Lagi sayang kayo ya. Hindi ka pa dito sayang. Papulta mo ya. Hadlok ka mo.